Ito, easy to boys. Ito boys. Natepas sa Singkano, easy to boys. Siya mo Pastor Diaz. Diaz Pastor Singkano. Singkano Pastor Arsulon mo. Mira-mira-mira na ako ni Arsulon. Easy to boys. Singkano Pastor Diaz. Pastor. Hingga pa sa gilid wala pa rin nariba ni Arsulon. Arsulon, easy to boys. Kuya Rabi sa gilid, 2 points. Simbaman. Singkano wala pa rin ako ni Ambo. Ambo ginamit Jason. Easy to boys. Simbaman di. Diaz wala pa rin ako ni Arsulon, easy to boys. Bongga tumira, wala pa rin ako ni Jason, easy to boys. Excited ka naman. Diaz babalik, easy to boys. Simbabay sa laban naman ni Jason bastang po. Ang ball po sa ulan naman ni Kuya Toyo, pumungol na 3 points. Last 10 seconds pa, sara lang inyong maririnig. Last 1 second. Si Jason, palong-palo si Jason, oh. Lalo na si Jack. Natuloy kasi pinag kanina, di ba? 25. Pastor. Ako, easy to points. Barnido po ang kata para easy to points. Si Mikael. Barnido, Pastor. Sulit easy to points. Si Mikael. Pastor sulit easy to points. Si Mikael pa rin. Kuya Dexter pasok ang easy to points. Si Mikael. Barnido pasok na bertate ng pangalarin. Easy to points. Si Mikael. Ambo, rumina na bola. Ambo, Apos. Nakabara niya po. Ambo, easy to points. Barnido, Pasto. Gagate, Pasto, Barnido. Foul. Last throw. Wala ko yung nalimanig ka, Reggie. Kuya Reggie, easy to points. Si Tito. Barnido, wala pa rin nakuha ni number 13, easy to points. Tayo, easy to points. Jason sa gilid, wala pa rin nariba ni Tampe, easy to points. Easy to points. Ang ganaganap ng pagkasawa Pastor. Barnido, Pastor, wala rin back to Barnido, wala pa rin ako ni Barnido, easy to points. Sulit. Ang sweet. Easy to points by Singkano. Singkano, wala pa rin ako ni Sweet. Easy to points. Wala. Last 15 to shoot. Pasok at by Pastor Jason Pastor ito. Easy to points. Barnido, tumira 3 points. Wala na ako ni
points. Ano ko tayo, chicken ko. Easy 2 points. Nagawa naman ito sa Pastor. At easy 2 points. Ibabay Sulay. Sugana, nabitaw ni Sulit. Torniga na Modre. Torniga Pastor. Ibabay easy 2 points. Tapos pa rin ang awani. Number 13 Pastor. Sulit na siya minigit Sangli. Sulit easy 2 points. Ibabay. Last 10 seconds, basta na ang inyong maririnig. Last 4 seconds. Wala ng oras, 4 na. Gagawa ni Cinco Points. Arsenal ni Cinco Points, ito na direktor, ready pa sa pagpepaso. Kula bala last 15 shot. Last 10 seconds to shoot. Last 5, 4, easy 2 points, 3 points. Nawani Tolo. Tolo na bitawan na nawani Sulit. Plus the basket. Wala naman eh. Ang goal is 2 points. Ayun na, dapat ang sabi niya, anak ko. Tulungan ako, eh! Wala na kayo nakatulungan. Nagpabaglang na kaya ako ni Rosman. Last 15 to shoot. Wala pa rin ang mga sunod. Last 50 seconds. Wala rin. Nawali Sulit. Wala rin. Nawali. Wala. Garnido. Pasok. Para magkanupin. Pasok. Last 14 seconds. First round. Pasok. Wala